kapatid, si Santa Caterina, Catalina, sabi ng iba, ay namuhay sa panahon kung saan may malaking problema ang simbahan. May pagkakahati-hati ang simbahan. Pero ang kanyang kabanalan, ang siyang may pagnanais na may pagkakaisa. Si Santa Catalina din ay nais na masira dahil sa kanyang ginagawa, siya'y inihabla sa mismong kanyang mga kapatiran, sa mga madre. Pero bandang huli na patunayan na hindi totoo ang kanilang mga paratang, ang kanilang mga binta. Tunay, ang pamamaraan ng Diyos sa mga banal ay ito, na habang sila'y pinahihirapan, lalong dumitibay. Iyon ang tanda na ang Diyos ay sumasabit. Na ang mga martir sa kanilang mga dugo, ang siyang lalong nagpapatatag sa pundasyon ng simbahan. Ito ang halaga ng mga santo. Ito ang halaga ng mga martir. Ito ang halaga ng mga banal. Kaya ang simbahan ay nagpapatuloy dahil sa mga taong ito na nagpakatatag sa kanilang pananampalataya. Ito ang narinig natin sa unang pagbasa. Sa kabila ng pagnanais lang kitlin ang pamamahayag ng mga disipulo, lalo pa itong nag-alam. Ito rin ang salita ni Jesus. Bagaman ayaw nilang makinig sa kanila, ang sabi niya, makikinig sa akin, ang sino mang nais magpunta sa akin, tatanggapin ko. Iyon ang kabanalan ng simbahan. Hindi lumalaban ng ngipin sa ngipin, bagkus ito'y nagiging bukas na tumanggap ng kung sino man ang nais makinig. At sa harap ng paghihirap, lalong napapatatag. Sa panahon ngayon na tayo ay pinahihirapan ng demonyo dahil sa krisis na ito, patid ko na ang Diyos ay hindi magkukulang sa basbas upang mapanatili at lalong mapatatag ang kanyang simbahan. At nagsisimula ito sa maliit na simbahan, ang ating pamilya. Amen.